Magandang araw, Pilipinas! Narito ang mga pinakamaiinit na balita ngayong araw ng October 18, 2024. At kayo'y nanunood ng Pilipinas Balita Now. Marcos at Robredo nagkaharap sa Sorsogon event. Sa isang di inaasahang pagkakataon, nag-cruise ang landas ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating pangalawang Pangulo Lenny Robredo sa isang kaganapan sa Sorsogon. Bagaman walang direktang pag-uusap, ramdam ang tensyon dahil sa kanilang nakaraang tunggalian sa politika. Sipi na para sa mga OVP officers na umiwas sa imbestigasyon. Ang mga opisyal ng Office of the Vice President OVP ay pinadalhan ng sipi na matapos hindi sumipot sa pagdinig ukol sa isyu ng confidential funds ni VP Sara Duterte. Nagbabala ang House panel na kailangan nilang magpakita sa susunod na imbestigasyon upang masagot ang mga tanong tungkol sa pondo. Chinese self-confessed spy biglang nawala. Inihayag ni Senadora Risa Hontiveros na hindi na matagpuan ang Chinese spy na umamin ng kanyang especially iya sa bansa. Ito'y matapos ang pag-imbestiga sa di umano'y pagpasok ng mga dayuhan na may kaugnayan sa POGO operations. Kaso ng sedition laban sa kampo ni Quiboloy. Ang mga abogado ni Pastor Apollo Quiboloy, kasama si Lorraine Bedoy at ilan pang kaalyado, ay humaharap ngayon sa mga kasong sedition. Ang mga reklamo ay may kinalaman sa kanilang mga pahayag at kilos na di umano'y labag sa batas. Gutom sa Pilipinas lumobo. Ayon sa bagong datos, umakyat sa second highest level ang gutom sa bansa ngayong Setyembre mula noong nagsimula ang pandemya. Maraming pamilya ang nagre-reklamo ng kakulangan sa pagkain dulot ng mataas na presyo ng bilihin at kawalan ng trabaho. North Korea tinawag na hostile state ang South Korea. Sa isang bagong pahayag, idineklara ng North Korea ang South Korea bilang isang hostile state at muling nagbabanta ng aksyon sa patuloy na tensyon sa Korean Peninsula. North Korea versus South Korea, tensions rising. Patuloy na tumitindi ang tensyon sa pagitan ng North at South Korea matapos tawagin ng North Korea ang South bilang isang hostile state. One Direction's Liam Payne patay matapos bumagsak sa hotel. Nagdadalamati ang mga fans ni Liam Payne matapos kumpirmahin ang kanyang pagkamatay dulot ng aksidente sa isang hotel. AI Virtual Assistant, mula empleyado hanggang AI. Isang empleyado ang ginawang AI Virtual Assistant sa isang eksperimento ng isang tech company na layong magpalawak ng automation sa workforce. Pag-aalis ng abandoned cars sa NAIA. Sa wakas, magkakaroon ng aksyon ang NNIC laban sa mga abandonadong sasakyan sa Ninoy Aquino International Airport na nakaparada na simula pa noong 2014. Ito ang mga balita para sa araw na ito. Ako po ang inyong tagapagbalita para sa Pilipinas Balita Now. Huwag kalimutang mag-comment, mag-share, mag-like at mag-subscribe upang manatiling updated sa inyong pang-araw-araw na balita. Magandang umaga, Pilipinas! Thank you for watching. Please don't forget to comment, share, like, and subscribe to Pilipinas Balita Now. Until the next video.